Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kagay. Taong 1985, Barangay San Joaquin, Samar. Ilang buwan ang naghahanap ng manggagamot itong sila Kagay. Yung pangalawa kasi niyang anak, isinilang na napakaraming depekto sa katawan. Maliban sa namamanas nitong balat, agaw pansin din ang pagtubo ng malaking bukol nito sa likod at pagkakaroon nito ng puting bagay sa pinakagitnang bahagi ng kanyang mata. Hindi rin yun nakakaramdam ng sakit, kaya naman sa lahat ng oras, kinakailangan talaga nila itong bantayan ng maigi. Minsan kasi, nasisipat na lamang nila, dumudugo na ang braso nito, pero hindi yun umiiyak. Dagdag isipin din para sa kanilang pamilya ang edad nitong nasa 3 taong gulang pa lamang. Ayon kay Kagay, kung kani-kanino na sila noon nagpakonsulta pero nanatili yung ganon. Basta ang sabi ng mga manggagamot na napagtanungan nila, maswerte pa rin ang batang yon gawa ng nakaligtas ito sa sinapupunan ng kanyang ina. Naniniwala kasi ang mga manggagamot na noong ipinagdadalang tao ang bata, maraming mga nilalang ang nagtangkang kumain nito. Sa dami ng pinsala nitong tinamo, ang pagkabuhay nito ay itinuring na isang milagro. Dagdag pa ni Kagay na napag-alaman din niya na muntik-muntikan na niyang mayanggaw ang kanyang asawa noong nagbubuntis ito. Bagaman mahirap yon para sa kanyang paniwalaan, sapat na ang mga pruwebang ipinakita ng mga manggagamot para siya ay makumbinsi. Gayunpaman, patuloy silang umaasa na darating ang isang araw magbabago ang kapalaran ng anak nila na pinagkaita ng tadhana. Itong mga panahong ito, pabalik-balik na sila Kagay sa barangay ng San Joaquin. Meron kasi sila doong nakilalang albularyo na nangakong tutulong sa kanilang anak. Kahit hindi nila gaanong kilala ang pagkatao nito, napilitan sila doong maniwala dahil sa matinding desperasyon. Sa loob ng halos 5 beses nila doong pagpapakonsulta, unti-unti nilang napapansin ang animoy pagbabago ng anak nila. Yung puting bagay sa mga mata nito, dahan-dahan nang nawawala na parabang kagagawan yon ng isang milagro. Bagaman pumapabor sa kanila noon ang sitwasyon, hindi niya maipagkakaila na labis siyang nagdududa ukol sa ginagawa ng albularyong yon. Isipin ninyo maliban sa pagtatawas nito sa kanilang anak gamit ang itim na bato, tanging pagpapainom lang din ng langis ang ginagawa nito. Para sa kanya kaduda-duda yon, gawa ng sa dami ng mga albularyong na pagkonsultahan nila, yon ang merong bukod tanging ginagawa sa lahat. Gayunpaman, pinili niyang ipanatili sa pangangalaga ng albularyo ang kanyang anak sa paniniwalang yun lamang ang paraan para mabago ang buhay nito. Ang tanging inisip na lamang noon ni Kagay, sadyang kakaiba lang ang pamamaraan ng pagtulong ng matandang yon. Subalit makalipas pa ang ilang araw nila doong pagpapakonsulta, unti-unti nang nagbago ang lahat. Yung anak nila, nararamdaman nilang parang hindi na katulad ng dati. Bukod sa madalang na yung kumain, lagi na lang din itong tuliro at parang naliligalig. Yung tipong kapag kasama sila nito, hindi yun mapakali na parabang nais laging humanap ng paraan para mapalayo sa kanila. Akala ni Kagay ordinaryo lang ang ganoong pag-uugali ng kanilang anak, pero sa pagtagal pa ng panahong pagpapakonsulta nila rito, mas lalo nilang napapansin ang mabilis na pagbabago ng pag-uugali nito. Dumating na rin noon sa puntong umiiyak na ang batang yon sa oras na aalis na sila
sa bahay ng albularyo. Isang hapon, matapos naman nilang magpakonsulta, nagdesisyon naman itong si Kagay na kausapin ng matanda. Ilang araw na kasi siya noong binabagabag ng kanyang konsensya ukol sa mga katanungang hindi niya kayang sagutin. Makalipas pa ang ilang minuto, pagsilay naman niyang papalabas na ang kanyang asawa, pasimple naman niyang nilapitan ng matanda habang seryosong nagwiwika doonang, "Nong, may tatanong lang sana ako sa inyo eh. Huwag kayong magagalit ha. Pero magmula noong nagpakonsulta kami dito, pansin ko lang, nag-iba yung ugali ng anak ko. Kapag nandito kami sa bahay niyo, napakamasunurin niya. Pero kapag nasa amin naman siya, parang hindi na namin siya kilala. Matanong ko lang ho, epekto ba ito ng langis na ipinainom ninyo?" Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, kumunot lang naman ang noon ito na parabang hindi nito nagustuhan ang mga katagang kanyang narinig. Ilang minuto pa noon ang lumipas, seryoso naman itong sumagot sa kanya ng, "Tungkulin ko ang tumulong. Ngayon kung pinagdududahan mo ang trabaho ko, bukas ang pinto ng bahay ko. Malaya kayong humanap ng panibagong albularyo. Pero sinasabi ko sa iyo, hindi ka na makakahanap ng katulad ko. Malapit nang gumaling yang anak mo. Kaso nakakalungkot, sa kabila ng kabutihang loob na ipinapakita ko sa iyo, sinuklian mo pa ito ng kawalan ng tiwala. Huwag mo sana akong sisihin kung bakit nagkaganyan ang inyong anak. Unang-una, kasalanan niyo din naman ang lahat. Naging pabaya kayo, at sa kapabayaan ninyo, yan ang naging bunga." Matapos naman itong makapagsalita, tahimik namang lumabas ng bahay itong si Kagay. Maya-maya pa, narinig na lamang niyang isinarado na nito ang pinto, kaya na may minabuti na lamang niyang ipagpatuloy ang kanyang paglalakad patungo sa kinaroroonan ng kanyang mag-ina. Hindi naglaon, nang makauwi na sila, agad naman siyang nagpasya na maghanap ng panibagong mapagkukonsultahan ng anak niya. Alam niyang mahirap itong gawin pero sadyang wala na siyang pagpipilian. Hindi niya kasi maisip noon na sa susunod pa nilang pagbalik sa bahay ng albularyo, tatanggapin pa sila nito. 2 araw pa ang lumipas. Awa naman ng Diyos, dumating yung tsuhin ni Kagay na galing bundok. Buwanan lang yon kung bumisita sa kanila, kaya na may hindi nito gaanong matutukan yung anak niya. Pagsilay naman ng tsuhin niya sa bata, laking gulat na lamang nito nang mapansin itong merong kakaiba sa batang yon. Maya-maya pa, bigla na lamang nitong hinawakan ang likod ng kanyang anak habang seryosong nagtatanong sa kanya kung sino ang may gawa ng ganoong bagay. Ayon sa tsuhin niya, maaaring napapagaling nga ng pinagkonsultahan nila ang kanyang anak, subalit meron naman yung matinding kapalit. Base din sa ginawa nitong pagkonsulta, mataas ang posibilidad na tinataniman ng bertud ng aswang ang kanyang anak. Bagaman natatakot ang tsuhin niya na maaaring hindi sila maniwala, pero nagsasabi lamang yon ng totoo. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, tinanong ng tsuhin niya kung sino at kung saan matatagpuan ang albularyong yon. Humingi rin niya ng tawad sa kanya, buhat sa kawalan nito ng oras para bumisita. Nang marinig naman ni Kagay ang sinabi nito, taus-puso naman niyang tinanggap ang paumanhin ng tsuhin niya. "Wala ho yun, tiyo. Alam ko namang marami rin kayong ginagawa. At isa pa, hindi naman ho pwedeng sa lahat ng oras sa inyo kami dedepende. Matanda na kami. Alam na namin kung ano ang dapat at hindi dapat. Sa ngayon ho, aminado akong nagkamali ako ng nilapitan.
Yan ang sinasabi ko sa iyo noon pa. Hindi lahat na nagdadala ng titulo ng isang albularyo, mabuting albularyo. Kagaya din kami ng kaliwa. Bagaman hindi karamihan, meron sa amin mangilang-ilang masasama. Huwag kang mag-alala, Kagay. Gagawa ko ng paraan para makabawi. Tapos na ang aking gawain sa bukid. Panahon na para kayo naman ang pagtuunan ko ng pansin. Ihanda mo ang sarili mo. May mga ipapagawa ko sa iyo na maaaring maisip mong hindi mo kakayanin. Sagot naman sa kanya ng tiyuhin niya. Matapos naman yung marinig ni Kagay, tumangulang naman ito, hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Kinahapunan noong mismong araw na yon, kahit meron silang pakay sa albularyong tumitingin sa kanilang anak, pinili nilang huwag pumunta. Base kasi sa salaysay ng tiyuhin niya, nasa albularyong yun na ang lahat ng maaari nilang iduda ukol sa pagiging isa nitong nilalang na nasa panig ng kaliwa. Akala nila Kagay makakaiwas sila sa pamamagitan ng hindi nila pagpunta sa bahay nito, pero kinabukasan, nagulat na lamang sila nang personal na yung bumisita. Pagsilay naman doon ng tiyuhin niya, ito na mismo ang pumigil dito nang sa gayoy hindi na yon magpumilit pang pumasok sa kanilang tahanan. Nang mapansin naman ng matandang yon ang ginawa nito, agad naman yung tumigil sa harapan nito, bakas sa kanyang pagmumuka ang matinding galit buhat sa kanilang ginawa. Habang nag-uusap ang dalawa, rinig na rinig naman ni Kagay ang lahat ng pagbabanta nito sa kanila. Ayon sa albularyong yon, hindi ito papayag na basta na lamang may tumulong sa kanila, gayong ito ang naghirap mula umpisa. Mariin din itong pinabulaanan ang lahat ng sinabi ng tiyuhin niya na parabang ipinapalabas nito na ang lahat ng sinabi nito sa kanila purong paninira at kasinungalingan lamang. Dagdag pa ng albularyo na sa kanilang dalawa, pawang yun lamang ang sumasamba sa kapangyarihan ng kaliwa. Ngunit nang marinig naman ng tiyuhin niya ang lahat ng sinabi nito, bigla naman yung dumukot ng isang maliit na bote sa kanyang bulsa kung saan naglalaman yon ng isang langis na napakalinaw. May kulay itim din itong bato sa loob at iilang mga ugat ng kung anong puno. Walang sabi-sabi. Agad naman niya yung inilapat sa balat ng matanda, sabay wika ng, "Kapag umitim ang langis na ito, ibig sabihin nagsasabi ako ng totoo. Pero kung mananatili itong kulay puti, ibig sabihin ikaw ang nagsasabi ng katotohanan sa atin. Huwag ako, demonyo. Alam ko ang lahat ng tungkol sa inyo. Kung meron kang mauuto dito, pasensya ka na. Hindi ako yun." Matapos naman itong mailahad ng tiyuhin niya, dali-dali niya yung inilapat sa balat ng matanda. Paglapat ng boteng yon, laking gulat na lamang ni Kagay nang bigla itong umusok ng napakaitim. Kumulo rin yon na halos umabot na sa puntong mawala na ng langis ang loob nito. Dahil sa pangyayari, agad namang kumalma ang albularyo, sabay atras sa mismong pinto ng bahay nila. Imbis na makipagsagutan yun sa tiyuhin niya, tahimik naman yung umalis habang inilalahad sa kanila ang nag-iisa nitong babala. Ayon sa albularyong yon, wala na silang magagawa sa buhay ng anak ni Kagay. Napagpasyahan na ang kahantungan nito at yon ay ang pagpanig ng bata sa puwersa ng kaliwa. Mariinding inilahad ng albularyo na kabilang siya sa mga nilalang na gumambala dito noong yon ay ipinagdadalang tao pa lamang. Dahil sa sinabi nito, bigla namang nandilim ang paninginoon ni Kagay. Walang sabi-sabi. Mabilis naman siyang kumuha ng kutsilyo sabay sugod sa kinaroroonan nito. Sa pagharap nilang dalawa,
Walang habas naman niya yung inundaya ng saksak sa dibdib, ngunit matapos niya yung gawin, gulat naman siya. Gawa ng kahit napuruhan niya ang matandang yon, walang lumalabas na dugo sa katawan nito. Imbis na patulan siya ng nilalang, ngumisi lang naman yon habang nagwiwika sa kanya ng, "Hindi mo ako mapapatay gamit yan." Wala ka pang alam, Kagay, kung sino ang kinakalaban mo. Matapos naman itong makapagwika, dali-dali naman yung umalis sa kanilang tahanan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad naman siyang lumapit sa kanyang tiyuhin para pag-usapan ang tungkol sa mga nangyari. Buong buhay niya kasi, yon ang kauna-unahang pagkakataon na makaengkwentro siya ng ganoong uri ng tao. Dahil sa kanyang sinabi, mariin naman yung pinatotohanan ng tiyuhin niya. Ayon dito, na ang nasaksihan niya kanina ay parte lamang ng abilidad ng tinatangang agimat ng albularyong yon. Kung hindi siya nagkakamali, abilidad yon ng mutya ng salsagan na binalutan ng ritual ng kaliwa hanggang sa tuluyan na yung malason at mamatayang gabay ng mismong nangangalaga rito. Dagdag pa nito na, taliwas sa ordinaryong mutya ng salsagan, kusang tumatalbog ang matatalas na bagay tuwing tinatangka yung itarak sa taong nangangalaga rito. Ngunit dahil sa nalaso na ng kaliwa ang mutyang yon, nagkaroon din ng pagbabago sa abilidad nito. Pagtatapat pa ng tiyuhin niya na, mahirap ipaliwanag ang ganoong pangyayari, pero naniniwala siyang yon ay totoo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, minabuti naman nilang ibaling ang kanilang atensyon sa anak niyang kasalukuyang nagpapahinga sa loob ng bahay nila. Makalipas pa ang ilang minuto, nang marating na nila ang kinaroroonan nito, doon na unti-unting napapansin ni Kagay ang tila bang pagtubo ng mga kakaiba nitong nunal sa pisngi at dibdib. Nagkukulay lila na rin ang balat ng kanyang anak na parabang ginulpiyo ng kung sinong tao. Matapos naman nila yung masilayan, mariin naman siyang inabisuhan ng tiyuhin niya na bantayan niyo ng mabuti kahit gabi. Malakas kasi ang kutob nito na merong mga nilalang na pasimple pa rin doong gumagambala. Ayon pa sa tiyuhin niya, mahalaga na ang anak niya sa mga aswang, gawa ng meron yung tanim ng bertud sa katawan. Nasa paniniwala ng mga matatanda na higit na makapangyarihan ang mga bertud ng kaliwa kung itatanim muna yon sa katawan ng inosenteng bata bago tuluyang kainin ng isang taong naghahangad na magkaroon ng abilidad ng isang aswang. Dagdag pa ng tiyuhin niya na maaaring yon ang dahilan ng albularyo kung bakit lumapit yun sa kanila. Nang marinig naman ni Kagay ang sinabi nito, dali-dali naman niyang inabisuhan ng kanyang mga anak na iwasang matulog ng diretso sa pagsapit ng gabi. Ginugol din nila noon ang kabuuan ng kanilang oras, kakalagay ng mga pangontra sa kabuuan ng kanilang bahay nang sa gayoy magsilbi yung depensa laban sa mga nilalang na may masamang pakay. Pagkaraan pa ng ilang oras, sumapit na nga ang kalaliman ng gabi. Matapos maghapunan ng kanilang pamilya, agad namang itinali ng tiyuhin niya ang kanyang anak sa mismong higaan nito. Pinainom niya rin yon ng kakaibang langis nang sa gayoy masigurong hindi matutuyo ang mga bituka nito habang yon ay natutulog. Matapos naman yung gawin ng tiyuhin niya, wala na silang ibang ginawa kundi ang tahimik na maupo sa sala ng kanilang bahay. Sa pagkakatanda noon ni Kagay, 4 sila noong naghihintay. Siya, yung tiyuhin niya, at yung 2 anak nila. Bawat isa sa kanila, hawak-hawak ang mga hinasa nilang talibong. Iniiwasan din nila noong mag-usap
nang sa gayoy magawa nilang mapakinggan ang mga kakaibang huni ng mga hayop sa labas ng kanilang tahanan. Makalipas pa noon ng ilang minuto, sumapit na nga ang 10:00 ng gabi. Habang papungay-pungay na ang kanilang mga mata, bigla naman sila noong naalerto matapos nilang marinig ang huni ng isang ibong tinatawag nilang Kikik. Kaya yun Kikik Pinuno, dahil sa'yo ng huni ng ibong yon. Alam nyo, sa totoo lang, kadalasang nagpapakita ang Kikik tuwing merong buntis. Kaya nang marinig yon nila Kagay, labis nila itong ipinagtaka. Sa isip-isip nila, wala namang buntis sa bahay nila. Kaya labis nila yung ipinagtataka. Maya-maya pa, nag-umpisa na ang mga kakaibang pagpaparamdam sa mismong bahay nila. Hindi nila mawari noon pero base sa mga tunog na kanilang naririnig, parang napakaraming nilalang sa labas ng pamamahay nila. May mga umaatungal, mga dambuhalang hayop na naglalakad, umaangil at kung ano-ano pa. Hindi na rin mabilang ang huni ng mga ibong kanilang naririnig. Animoy, unti-unti na nitong pinapalibutan ang kanilang tahanan. Nang hindi na maatim ni Kagay ang ganoong pangyayari, dahan-dahan naman siyang sumilip sa butas ng dingding at sa isang kisap mata, doon niya nasilayan ang dami ng mga nilalang na naghihintay sa labas nila. Hindi naglaon, agad din naman siyang hinila ng kanyang tiyuhin matapos naman itong mapansin na tila bang naninigas na ang kanyang buong katawan. Kagay, ayos ka lang ba? Bungad na tanong nito sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, nanginginig naman niyang itinuro ang labas ng bahay nila. Pagsilay naman ito dito, bumungad sa mga mata nito ang dami ng mga nilalang na sa kanila'y naghihintay. Ayon kay Kagay na, ang iilan sa mga nilalang na nakita niya sa lugar na yon ay ang mga bruha, aswang, mga engkanto at iilang mga nakikisawsaw na mga elemento at mga kaluluwa. Sa sobrang dami nito, nagkalat yon sa kabuuang bakuran ng bahay nila. May mga mata ring nagmamasid sa mga punong nakatirik doon na parabang naghihintay lang ng isang napakagandang pagkakataon. Pagsilay naman doon ng tiyuhin niya, pumasok ito sa silid ng kanyang anak para makita ang kalagayan nito. Nang mapagtanto naman itong nasa maayos na kalagayan ng bata, bumalik yun sa kanila habang mariin naman siyang inaabisuhan ng, Kagay, bantayan mo ng mabuti ang anak mo. Kapag meron siyang ginawang kakaiba, pahiran mo ng langis na ito. Matapos naman yung mailahad ng tiyuhin niya, agad naman yung lumabas ng silid, bit-bit ang talibong nitong buong maghapon nilang hinasa. Hindi naglaon, walang takot yung lumabas ng bahay nila, na siya namang agarang isinara ng mga anak niya. Dahil sa ginawa nito, halos wala nang maisip na paraan sila Kagay para tumulong sa tiyuhin niya. Ang tanging nagawa na lamang nila, maghintay sa loob ng kanilang tahanan habang taimtim na nagdarasal para sa kaligtasan ng kadugo nilang handang magbuwis ng buhay para sa kanilang pamilya. Mahirap mang sabihin pero hiyang-hiya na siya noon dahil sa isip-isip niya, siya dapat ang naroon sa sitwasyon ng tiyuhin niya. Kalahating oras pa ang lumipas, nagpatuloy ang mga sigawan at pag-aangil sa labas ng kanilang bahay. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang atensyon ni Kagay sa kanyang anak matapos naman niya yung masipat na panayang pagliyad. Dahil dito, agad naman niya yung pinahira ng langis, ngunit hindi pa rin yun tumitigil. Sa puntong yon, unti-unti na siyang kinabahan
gawa ng ang buong akala niya mamamatay na ito. Pagkaraan pa ng ilang minuto, meron siyang nasipat na isang hibla ng sinulid na dahan-dahang umaangat sa gilid na parte ng kanyang anak. Sa pinakadulo nitong bahagi, meron yung batong nakapulupot na nagdadala naman ng kakaibang amoy. Buhat sa kawalan niya ng kaalaman ukol sa bagay na yon, pinili niyang hayaan ito hanggang sa mawala na lamang yon sa kanyang paningin. Pero base sa pagkakatanda ni Kagay, umangat ang batong yon patungo sa kanilang bubong bago yun maglaho ng tuluyan. Matapos ang mga pangyayaring yon, tumigil sa pagliyad ang kanyang anak. Pagkalma nito, agad din naman yung nagdeliryo na kalaunay napansin na lamang niya ang paghihingalo nito. Hindi naglaon, nawalan na nga yun ng buhay. Yung mga nilalang sa labas, napansin naman niyang paisa-isa ng nagsisialisan na para bang nakuha na nito ang kanilang nais. Sa pagsapit ng sumunod na araw, nadatna nila sa bakuran ng tahanan nila yung tiyuhin niyang naliligo sa sarili nitong dugo. Awa naman ng Diyos, buhay pa ito kung kaya't naisugod pa nila yon sa bahay pagamutan. Sa kasagsaga ng lamay ng kanyang anak, marami ang dumalo. Si Kagay noon, napagpasyahang maghigante sa albularyo, pero nang mailibing na nila ang bangkay nito, doon niya napag-alaman na matagal na pala yung lumayas sa barangay ng San Joaquin. Para sa kanya, isang hindi makakalimutang pakiramdam ang pagkamatay ng kanyang anak na hindi man lang niya naipaghigante. Hanggang sa huling hininga ni Kagay Pinuno, labis-labis pa rin ang kanyang pagsisisi na hindi niya man lang nailigtas ang anak niyang biktima ng bertud ng aswang na itinanim sa katawan nito. Lumaganap din ang kwento sa kanilang lugar, maging sa mga karatig baryo. At lahat ng taong nakakarinig nito, sinasabing napakasalimuot ng nangyari sa anak ni Kagay. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe, sobrang sakit ng kwento na to, no? Parang may dalawang taong nakatayo tapos sabay mong sinaksak ng espada. Tumagos dun sa dalawang tao na yon. Kasi akala ko magkakaroon ng happy ending eh. Kasi nga tumulong na yung tiyuhin neto ni Kagay. Tapos hindi pala ganun yung mangyayari. Ang nangyari pa, namatay pa yung dalawa. Diba? So para sa akin napakahirap ng sitwasyon na to, no? Kasi bukod sa kalaban nilang aswang, yun nga yun ang gugulo sa bahay nila, napakarami pang nakikisawsaw na elemento ng kaliwa. Alam naman nating lahat na kapag ganun yung mangyayari, matatalo talaga yung isa kahit gaano pa kalakas yan. Well, syempre, ibang usapan na kapag yung sobrang lakas na maraming kaibigan, tulad ni Lolo Ruben, ibang usapan na yon. Pero yung solo ka lang, tas hindi ka naman ganung kapulido o ganung kagaling na manggagamot, tapos pagtutulungan ka, sobrang dehado talaga yon. Kaya para sa akin yung kwento ni Kagay, napakasakit nito. Kahit sino siguro makarinig, namatay na yung tiyuhin mo, namatay pa yung anak mo. Diba? Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.